Hello guys. Ayan. So ngayon mag-unboxing tayo ng laptop. Ayan. So i-unboxing natin ngayon yung ang nabili kong um, laptop na talagang gusto ko siya. Hindi siya ganun kamahal at hindi din siya yung tipong napakamura. So, ayan guys, ano pang hinihintay natin? Unboxing na natin. Ayan, so, ganito siya dumating sa amin. In-order ko siya. Ayan. Meron siyang ganito. At ito. May kasama siyang ganito guys. Ayan, sa ACS. Ayan. May kasama siyang ganito. At ito yung resibo niya na nakuha ko dito. Yung resibo. Ayan, yung pinag-orderan namin. So, this is Dell unit. Wait. Ano ba to? This is yung brand niya is Dell. Dell NV VOS 3500 i3 115 G4 4G 250G WH 2-year warranty. Ayan. So, ganito siya guys. Ito lang yung nakalagay dito sa resibo. Yung details niya. Ayun. Dell. So, tingnan natin. Basahin. Buksan natin. Ayan. Meron tayong gunting, syempre. Pala nitong buksan, no? Grabe, ang hirap. So, ganito siya. Buksan mo mga paganyan. Hirap naman ito. Ayan. Ito yung unang bubuksan. Ang hirap. Nasisira yung box. Ito nga yung unang bubuksan. Ito yung pagano'n. Hirap. Napakahigpit ng pagkatali. Grabe naman ito. Tapos, pagkatapos ko, hilain ko rin ng ganito. Ayan, nabuksan ko na rin. So, ganito siya guys. Ayan, para makita nyo. Ganito siya. Hindi ko pa talaga siya nabuksan. Ngayon pala. So, this is the... Ay, shucks. It's too hard to open. Wait. So, I'm going to take it first. Take off first. Ayan. So, dito, they have chargers. Ayan, adapter and charger wire. Ayan. So, 2 pieces. What else? What else we have here? So, here we go. And another box. Oh, here we go. Ayan, nandito na. So, malaki siya, guys. It's so big. It's 15.6. Yeah, it's about that. And it comes with European Union Radio Equipment Directive. Ayan. So, kung how to use it. Safety and regulation. Regulatory information. So, this is Vostro 350. Okay. Ayan.
yung direction niya, direction kung paano i-open, i-plug. Ayan. So, ayan. Yan. Boxing lang natin itong mga pangga. Ayan. This is Vostro. So, this is Vostro. Dell Vistro. Ayan. So, this is a plastic here. I like this because I chose this one because it's big. And it's nice, oh. It's not so, how do you call it? Shiny. How to open this one? Wait. So it's not like this. Like this. Okay, here we go. When you open it, wow, it's so nice. It's too big. It's too big. 15.6 if I'm not mistaken. So, meron siyang foam, plastic foam. So, meron siya dito. This is Dell Vistro 3000. 15.6 full high definition. And meron siyang webcam high definition, narrow borders, HDMI, SD card reader, and Dell Mobile Connect. Ayan, pwede siyang i-connect sa iyong, and this is look like. Ayan, so, napupull siyang ganyan. It's up to you how. Normally, meron pa siya dito eh. So, just like that. Ta-da! Okay. You want to know how much price is this? It is, saan na yung price niya? As 558.90. So, 560 euro. This one. Here. Saan na yun? Here. 500. Ayan. So, ang total niya is nagkaroon ako ng 200 discount. So, ang binayaran ko na lang is 350.90 euro. Ang price niya po ay 558.90. Nakasale pa to ha. Nakasale pa to. Ayan. So, I'm so happy with my Dell Vostro 3000. Ayan. So, thank you for